Ang anak ko po yung nagbalat. Sige anak, balatan mo pa. Kulang. Ito po ang sangkap sa sinigang namin. Ito po yung sibuyas bombay, ahos, sa ganun mo? Kani ba? Radish. Ito po yung radish. Ahos, at saka bombay. Ahos. Sayote. Anak ko po yung nito. Ang anak ko po yung nagbalat. Sige anak, balatan mo pa. Kulang pa yan. Hinay-hinay lang. Para magluto tayo. Ang aming lulutuin ay sinigang na baboy. Ito lang po yung sangkap namin. Tsagaan na lang namin. Kasi insecure dito sa Cebu. Hindi kami pwedeng makalabas.